Guys, once again, this is Kuya Norm. So nandito tayo ngayon sa Batangas papuntang Taal Lake. So check this out para makita nyo kung gaano kaganda dito. Okay? So nandito kami ngayon sa bundok ng anong bundok ba to? Kalimutan ko. So papunta kami sa Taal Volcano. So I'm at the jungle. So kasama ko lang dun. Yan. So una muna ako kasi I need to go up early kasi ang init na pare. Woo. So medyo hinihingal na ako kasi ayun na, gusto ko ito kambutan. Ayun. Layo pa pala. Bukid. Init sobra. Ito lang lakaran natin. Grabe, sarap. Sarap ng init dito. So paakyat na ako dito sa yung mga red lava. Ayan, punta tayo dito. Woo! Pakainit. Pero okay lang, sulit. Dito tayo. Ayan. Ganda dito pare. So hindi sa market kasi natatakot sila at hingal na hingal. So ako, I'm fine, I'm good. Kaya. Papunta tayo sa pinakatutok na bundok. So hindi sila kinaya, kaya ako lang. Kaya ko to kasi ganda dito pare. Grabe nakakahingal, ang ganda-ganda dito. Yan. Ang layo na napuntahan ko. Takbo tayo. Grabe. Init. Pero okay lang. Worth it. So nandito na tayo sa tuktok. So we're here at sinasabi ng the red lava. Yan. Ito the red lava. Dito. Problema ay ikaw pa rin bumabalik. Huwag kang magselos kay Mary at kay Cindy. Kakainit mo kahit di sumindi. Ikaw lang walang duda mas tumitindi. Awats ko sa'yo din. So pauwi na tayo kasi medyo mainit na. Meron pa pala sa tuktok ko. Kailangan ada. Wop, masih pantah.